Magandang araw! Ang ibabahagi ko sa inyo ngayong araw ay ang ikaapat na Environmental Principle. Everything Changes! Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Handa na ba kayo? Tara na, umpisa na nating isa-isahin at pirapirasuhin ang mga detalyeng nakapaloob dito. Maaari kong ibigay ang soft copy ng video na ito, mag-email ka lamang o kaya naman ay mag-message sa aking Facebook page. Ilalagay ko ang aking email sa gitnang bahagi ng video at ang Facebook page naman ay sa huling bahagi matatagpuan. Maraming salamat sa panonood. Katulad ng binanggit ko kanina, ang iba bahagi ko ngayong araw ay ang ikaapat na environmental principle. Everything changes. Seven Environmental Principles Tapos ko na ang ibahagi ang una, Nature Knows Best. Tapos ko na rin ibahagi ang ikalawa, All Forms of Life Are Important. Gayun din, tapos ko na ibahagi ang ikatlo, Everything is Connected to Everything Else. Ngayong araw, dadako na tayo sa ikaapat, Everything Changes. Kapag may pagbabago, may epekto rin ito sa environment natin. Kahit anong pagbabago pa yan. Isang halimbawa ng pagbabago ay yung pagtaas ng populasyon. Kapag tumaas ang populasyon, kailangan tumaas din ang bilang ng mga trabaho. Dito napapasok yung pagdami ng mga factory na kung saan nagudulat ito ng water pollution, gayon din ng air pollution. Ibig sabihin, kapag ka nagkaroon ng water pollution at air pollution, maaaring masira ang environment. Sa simpleng pagbabago ng populasyon, naapektuhan din yung environment. Laging tandaan, always protect and preserve. At ito ang aking sanggunian ng mga impormasyong nakatala sa bawat slides. Kung interesado kayo na magbasa pa, maaari niyong bisitahin ang website na ito. Ikaapat, the environmental principle, everything changes. Dito na nagtatapos ang aking pagbabahagi. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli, magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Paalam!